Alright guys, so ito na sound check nga tayo dito sa ating subwoofer box. Ayan, so kakalagay lang natin ng bracing at saka yung fiber fill guys, no. So ang point ng ating sound test ngayon guys is maganda ba yung resulta na meron siyang bracing, kung totoo bang mababawasan yung vibration niya. Ayan, so ang sad to say ko lang dito guys is hindi ko ma-compare yung wala pang bracing na sa experiment na to. But today, ipapakita natin kung totoo ba talagang wala na siyang vibration kapag nalagyan natin ng mga bracing. Eto guys, kung nagtataka kayo, meron ditong bote. Ayan. So, nilagyan ko yan ng tubig guys at patutunugin natin itong subwoofer kung meron bang galaw dyan sa tubig. Kasi kung mabibrate to is anong tawag dito? Parang magbabibrate din yung tubig sa loob. Ayan, so sound test natin guys Ayan. Okay, alam ko nga hindi to malakas yung amplifier ko, but pwede naman mapupush naman niya yung ating subwoofer. Ayan. Nga lang hindi talaga yung todong-todo. Ayan, sa event ko guys, itodo natin at ma-prove natin kung may improvement ba sa bracing na nilagay natin. Okay, sound check tayo dito. Let the Bass Kick by DJ Christian Naive. Ayan, pagpasensyahan nyo na to guys, hindi ko ito kakat guys Ayan, so naka-full pala yung ating subwoofer guys naka-full yan. Okay, so yung mid, wag na lang natin patunugin muna. Yung sub lang naka-full yan, CA5 from Ace. Okay, tapos yung volume nito natin dito siguro mga 9 lang. Pero mataas na yung gain natin guys na naka 12 o'clock yan. Okay, so let's go. Yan. Malakas na yan guys. Okay guys, so ayun, hindi ko kinat yung ating pag sound check guys. So kitang-kita nyo, hindi gumalaw talaga yung ating tubig sa loob ng ating bottle. So ayun, so Sir Kamasta, talaga proven and tested na kapag nilagyan talaga natin ng maraming bracing yung ating box guys, no. So malelesen talaga. Totally hanggang zero talaga yung vibration, mawawala talaga. Ayun, dati kasi pag nasa sound check ako na nasa 9 o'clock lang, 9 o'clock lang, mabibrate talaga yung aking box at saka lumalakad yung box. But this time, ayan, proven and tested talaga. Nilagyan natin ng bracing, back panel yung box natin. Ayan, malaking improvement. At saka yung tunog niya guys, mas buo siya, mas clear siya para sa akin. Mas buo talaga. Ayan, na-surprise din ako. Kaya good thing talaga na lagyan talaga natin ng mga bracing yung ating mga subwoofer box. Okay, so sound check na tayo. Sama na natin yung ating yung mid-high natin. Alright. Ayun guys, no, so sound check na natin yung kay DJ Christian Naive pa rin yung Macarena sound check. So sama na natin yung mid-high at saka andun pa rin yung ating battle. So madali lang to guys kasi may natutulog sa kapitbahay. So mabilisan lang to guys so pagpasensyahan nyo na. Alright, so let's go.
Test 1, 2, check. Check. 1, 2, check. 1, 2, check. Okay, so yun lang muna guys, no? Bali, ang pinaka-point lang talaga naman natin dito sa ating video is ma-prove natin kung totoo ba o ma-improvement ba kapag naglagay tayo ng bracing at saka fiber fill sa ating subwoofer box. So for me guys, as narinig nyo naman at personal experience ko dito, totoo at napakalaking improvement talaga pagka merong bracing at saka fiber fill yung loob ng ating subwoofer box, mas clear yung tunog niya guys. So goods na goods. Alright. So ayan guys, no, abang-abangan nyo lang yung susunod natin na video dito at meron tayong event next week ata. Next week full band setup. So yung dadali natin na speaker is eto, dalawang sub, then yung apat natin na D10 na mid-high, and then eto ang ating pang monitor speaker at saka yung dalawa pa nating na monitor speaker. Ayan, then yun lang yung setup natin. So doon natin matitest kung yung matotodo natin kung talaga bang hindi na siya ma-vibrate. Ayun. So na-prove naman natin na hindi talaga siya ma-vibrate kapag marami ng bracing. Ayan, malaki improvement. Okay, so lahat ng mga mag-DIY dyan, galiin natin na maglagay ng mga bracing. Huwag kayong gumaya sa akin. Kasi hindi ko nilagyan ng bracing yun dati guys. Ngayon lang. Okay, so hanggang sa susunod na video. Alright.